Bantay ka sa mga saging diri bay. Nina magkawalaan. Ay, okay, katong isang adlaw, nakapaman tong saging diya, oh. Yate bayo mo, mangguro na bayo bay? Asa gudak. Kano, tro? Law kayo di man klaro. Amor mo, agin bay. Mauna ba? Amo, agin na. Tara, tara to. Uy, asa magkalikat? Ano, nabot mo ka diri? Lak, kumado mo na. Iba, gikural naman eh. Nabot mo ka dali. Ikaw siguro yun ang nanangawalan saging. Kahoy ra mga kay sayang ang mga kahoy bawa man koy manguha. Siyempre. Kayangan ra mga bata lang ang upaw. Ay, si dagang rason pre. Dagan na yung mga saging diri. Ikaw ginawa, ikaw yung daw niya ba? Nangawala na tanan. Taga-asa man jud ka nganong kuno-kuno magka-atraka diri nga. Kabalo kang amuan ni diri. Saman, kulang ko rin si Minaray. Saman pre. Ayo, brad. Awa, awa! Two hours later. Tagay tao dito ron. O man na sila tong nang sita sa kuha kaniya oh. Ang tulo ka buok. Oh, kanang tulo. O man na sila, klaro kay na isa oh. Nay dream catcher, klaro kayo. Ano nakasibat sa to ganina pre? Kung gusto kinidagan pre ba? Sa ko na. Kana pre mo no? Inood? Sino di mong ingon? O man na sila kaniya. Yung sa kanina akong manghot ganyan na nga. Sa kwan pre. Ano gusulod rin sa mga teritoryo ko eh. Mga ahoy na siya. Saka kawalan na siya. signboard dito no trespassing. Bisan tao. Wala may tao. Wala kaya po na ginagawa ng mga. Huwag kayong Kahit ra man kay teritoryo niya karon ha. Kahit ka. Wala gaba din. Ya, iso gyud mo? Dilikol pa mo? No. Pagkilabot ang kanang uban ko. Awa na, naunsa ka na. Ako, laro nito nga pagkatao dito. Ikaw, kanina yung mga itsyon ha? Kuya, kumbae. So what's up mga mananap no? So mag-shoutout ta karon sa mga nagpa-shoutout. Dugay-dugay gyud ning na shoutout kay ako pang gitigom ba para mausar pod. So una drive shoutout kay Ayan Kasindak, then sunod shoutout kay Rinlin Dukot Salsis, ngani sa Cebu karon siya nagtrabaho, then kay Marvin Patubay, di naka-supportive sa kabuhayon from Angeles City, then kay Andong Gonzales o kay Joseph Abatayo, shout out mga gwapo sa Capitol, then kay Romel Lucido Gaming, shout out kanunay po siya nagahulat sa mga video pod, then kay Ron Kwaki sa Davao City niya, shout out po daw kay Apora Family from SIR Davao City, and kay Ariel Bisaya TV, shout out, and kang Naknak Cordoba, shout out po kay
Loisy Jean Canbe. Then kay Royce Nunes, shout out. Then kay Jubilin Reducto, shout out po to mga kay Boss Giovanni Anino Bato, shout out to Juan po ni siya, ganahan mo kay siya mutanaw sa mga. Then pinakagwapo sa Kadada, Carmelo de Los Santos College, Mustin Madraso, o kay Ramel Making, supportive na to diya kay Kenneth Gukor, kay GC Gutierrez, shout out sa inyo diya, Tarong Biskwila. Then ang Barkada for Life no sa Kinuskusan, and sa Landawa del Sur, mga amigo na ko sana, shout out sa inyo diya. Then shout out po kay Christian Flores, isa sa mga butan nga lumulupyo sa 69 batay lahat. Then kay Angeli po na limo, uyap niya nga stay strong sila, 1.5 na ilang dagan sa relasyon. Ay, stay gani isa na sila katuloy o 5 ka bola. So thank you for si kanala. Thank you.